Hello, Malos! Welcome back to Karenliz TV. And for today's video, ito na naman yung I tried following a blank makeup tutorial. And for today, gusto ko kasi puro local lang. Siguro hanggang mga 4. Ang first na ginawa ko ay tried following an Klutz makeup tutorial. And itong next, nababasa nyo naman sa baba, is I tried following a LOU Sanchez makeup tutorial. So, yung pangatlo tsaka pang-4, please comment down below kung sino yung gusto nyo na sunod ko dito. So, ayan. Si baby girl LOU Sanchez. Kasi gusto ko yung kanyang personality. Gusto ko yung pagiging bubbly niya. And although hindi ko pa siya nami-meet personally, pero gusto ko talaga siya pag napapanood ko sa YouTube. So, ayan. Hi, LOU! Sana mapanood mo to. So, ayan. Ito yung gagayahin ko sa kanya. O ito yung ifo-follow ko. Yung murang graduation picture makeup tutorial. Kasi feel ko na saktong-sakto to sa panahon ngayon dahil marami ng graduating. Nag-work ako sa school. So, ayan. Alam ko na malapit ang graduation ng mga estudyante sa amin. So, ayan. Let's do this. Hello guys! Welcome back to my channel. Diba, energy? And today, gagawa naman tayo ng graduation picture makeup tutorial. So, nag-search ako ng mga graduation makeup tutorial. And yung nakita ko, yung pang-actual graduation na mga makeup tutorial. Sobrang, dito yung face niya talaga batang-bata. Since bata pa naman talaga siya compare sa akin. Hindi ko alam kasi yung baby, alam mo parang 15 years old lang siya. Kasi August na yung school calendar. Ganda ng kilay ni LOU. Ba't ang ganda? Yung sa akin hindi. Nakapag-skincare na ako. Okay, ako din. Nakapag-skincare na ako. Gamitin ko baby skin pore eraser. Okay, wait lang. Wala ako ng baby skin pore eraser since, ewan ko, naubos ko na. So, I'll be using this F.A.Q Cover Balm Nor Pore Blem. May bilin Fit Me din ako. Hindi niya na pinakita yung application ng primer. Ingay sa labas. Foundation. Ang shade ko is in 220. Kasi 220 and I'm 128. Picture kasi, iniiwasan daw nila yung mga highlights. Yung mga So, shimmer. ginamit niya ay brush. Siyempre, pag flash nun, sobrang liwanag lang dito mo, di ba? Blinding kung blinding. Ayaw mo nang ganun sa graduation picture mo. Ayaw mo maging flashback Mary. Kasi ilalagay dyan sa wall nyo, tapos ang laki ng ano dito. Ayun, kaya hindi sila masyado nag-highlight daw. Pero ito kasi yung Fit Me, hindi siya flat matte. Meron pa rin siyang konting-konting dewiness na ganap para magkaroon ka ng glow ng konting-konti lang na hindi super nakaka-distract ka. At saka para matakpan talaga yung mga tinatago mo, besh, parang super flawless ka talaga sa picture mo. So, ilalayer ko yung foundation ko. Since mas malapad ang aking face, kaya mas matagal ang blending. Yung electric fan as in nasa gilid ko lang sa sobrang init na. Sa dami pa ng ilaw, besh. Ma'am, siyang streaky. So, dadagdagan ko pa ng isa pang layer yung mga parts na. So, dadagdagan ko din. Mga spots ko para super. Dahil mas marami akong At saka yung leeg, imperfections. Hindi mo makakalimutan yan kasi kitang-kita yun sa toga picture mo. Hindi pwede hindi yan pantay. So, for the concealer, gagamitin ko itong LA. Wait lang. Kailangan ko talaga siya i-blend kasi ang streaky. Sensya na po. Okay, much better. Tapos sa concealer, gagamit niya yung LA Girl Pro Conceal. Ay, wala na po akong ganyan. Naubos na din. Ako, I'll be using the NYX HD Photogenic Concealer in the shade Fair. Sa under eyes nyo, pero ako, ito na lang yung gagamitin ko. See? Nagkaroon siya ng difference, diba? Sobrang puti nito. Ginamit niya ay fingertips. Sobrang puti.
Wait lang, gagamit talaga ako ng blender. So, magbe-bake tayo ngayon. Gagamitin ko is itong Bench Daily Spell. Bench Daily Spell ang gagamitin niya. So, instead na bench, ang gagamitin ko itong Zale Beauty Powder. So, parang ganito din yung itsura niya. Parang halos same lang. So, ang ginamit niya ay puff. Meron din naman akong puff, pero hindi kasing laki ng puff niya. Fashion 21 na puff, pero hindi ko naman ito ginagamit. Bagong linis nga lang. So, ayan. So, hindi ko muna silat yung face ko, guys, ha. Iniwan ko muna siya dyan. Sa under eye lang. For my kilay, gagamitin ko itong Fashion Brow by Maybelline. Maybelline Fashion Brow. Wala na rin ako yung Maybelline Fashion Brow na yan. Wala na lahat. So, hindi naman to nalalayo sa Maybelline Fashion Brow. Ito yung Shawil. 2 colors. So, in fairness, mas maganda yung brush nitong Shawil kahit maliit. So, take your time pagdating sa makeup na to kasi hindi to biro mga besh. Sa bilis ka lang pipicturan, pero yung mukha mo, i-display sa bahay niyo forever. True. Nandyan yan sa hagdan niyo, sa wall niyo. tatanggalin na natin itong binibig natin sa ilalim kasi medyo matagal na siyang nandiyan. Maganda kasi yung kilay ni Ma'am Shi, ni baby girl. Ayusin ko lang yung kilay ko kasi hindi siya ganun kaganda. Ako kasi yung kilay ko hindi pwede yung hindi mo lilinisin with a concealer. Hindi ako nabiyayaan ng parang kilay ni Baby Lou. Tapos bine-blend ko lang using a clean brush para later, pwede ko na set with powder. Ang gagamitin ko na lang pang set ay itong GT Cosmetics Pressed Powder in the shade Natural Beige. Grabe, oh. Use talaga. As in, I'm heating the pan. As in, kita na yung pan, di ba? So, doon na tayo sa eyeshadow. So, ito Eyeshadow. yung gagamitin ko for my transition color, yung Nichido Cool Rum. Nichido Cool Rum. I don't think I have that color. Ito yung nasa blush collections nila. Ito yung Nichido 88 Bare pesos Basic lang to, Palette. So, kuha lang ako Ito na ng lang. brush, medyo din. Hindi masyado kumakapit yung kulay kasi wala tayong primer. Then, daw, Palette, itong shade na ito. Lalagay ko siya dito sa outer part. Tsaka sa crease. outer part and crease. So, ang gagamitin ko din yung sa show wheel. So, para pareha sa yung nasa brow product. So, yung ginamit ko doon sa brown kanina, ay ilalagay ko ulit dito. Tapos, sa lower eyelid. For the eyeliner, hindi ko rin siya i-wing out. As close to the lash line as possible. Ang daming S. Tapos, yung dito sa middle part, medyo i-arch ko siya ng konti na pabilog na gano'n. Para doon sa hinahabol kong pabilog eyes, gano'n. Ah, so parang halo. So, yung ginamit niya ay Caroline Graph Ink Liner. So, hindi gagamitin ko. So, ayan ang aking eyeliner, guys. Gagamitin ko na itong aking eyelash curler. This is from Nichido. 88 pesos lang din ata to. And then, nalagyan ko na aking Hyper Curl Mascara. So, ito naman, guys, kung Hyper Curl. ano naman, kung Ito okay ay naman yung EB treatment Flash. kung medyo
day long. You can go heavy with this kasi pag in-edit naman, i-soften naman nila yung contour. Kailangan natin isipin yung flash na pag nag-flash, mababawasan yung... Gagamit ako ng ganito kanipis na brush para super precise. Bake fake! Ayan. EB Advanced Bake Sa totoo Fake. lang, Pak na pak. O yan, para mabalik naman. Aray ko, mabalik yung warmth sa face ko. May kumakanta sa labas. Ang lapit namin sa Christian church. Ako, kailangan ko kasi hindi lang basta bilogin. Mukhang siopaw. pink. Kasi MLBB lipstick yung gagamitin natin. Medyo pinkish. Yung gagamitin ko, kaya itong pink yung ano kong blush. Dito okay lang din na medyo heavy. Kasi nga, baka nga wala ka ng blush pag nag-flash na yung ilaw mo. True. Hindi na That's ako so na-highlight true. guys. Susundin ko yung sinabi ni Ate Don na less shimmer is more. Kasi nga magpa-flash back yung ilaw. So for the lipstick, gagamitin ko itong Vice Cosmetics. Wait! Good Vibes Matte Lip. No highlight B. Ba't walang highlight B? Yun ang favorite ni ate mo. So, medyo kinapalan ko kasi nga, diba, may flash later. Pero hindi ko kinaya na walang highlight. Carry. Wala akong carry. Hindi ko masyado maano yung kulay niya. Para siyang medyo pink rose na. Hindi basta medyo pink. Hanap tayo. Wala akong ganyan eh. I don't know what color. Ito na lang. Wanderlust ng Kali Cosmetics. Ano ba yung buhok ko? But parang sa akin ang bongga na tignan. Kay Lou, parang natural. Sa akin, yung lips ko kasi, medyo i-tone down ko lang. Sana ganito yung itsura ko nung nag-graduate ako. Charot! So, ayun. So, dito na tayo sa hair. So, sa hair, kailangan natin ng maraming hairspray. Kasi kailangan nakalutang yung binanakaganyan. True. Hatiin ang hair sa kung saan ang hati mo. Hati mo? Siyempre, sige na hati mo. Pero hati mo sa buhok, B. Hindi ko kung anong hati iniisip ko. Tingnan mo putol na buhok. Okay, actually tapos na yan na. Yan na yung last. And ayan. May electric fan kasi, wait lang. Pwede lang ganyan, graduation makeup tutorial. Yung graduation makeup ko din, hindi ko alam anong nangyari, pero ayan. So, ito yung graduation picture makeup tutorial ni Baby Lou. So, thank you, Baby Lou, ha. Ang ganda. Kung gagraduate lang uli ako, gagawin ko tong look na to, and I like it. Gusto ko yung eyeshadow. Gusto ko lahat. Hope you enjoyed this video. Comment lang kayo kung sino yung gusto nyong next. Thank you, Valos, for watching. Please don't forget to subscribe, like, and comment on this video. And I'll see you on the next one. Keep in mind, more positivity, less negativity.